Hello guys, mag-share lang ako sa inyo kung paano ginagawa ang hydrogen peroxide na 3%. Ang kailangan natin ay ito ay wala ng laman itong hydrogen peroxide. Ang kailangan natin ay malinis na bottle, tapos yung pangsukat natin, kung anong meron. Ito pangsukat natin, tapos distilled water at yung na bibili natin sa online na hydrogen peroxide. Ito ang may tuturo ko sa inyo kung bakit yung ibang bumibili ay nasusunog daw yung skin, na nagrereklamo sila kung bakit daw nasunog yung balat nila nung in-apply nila yung hydrogen peroxide na binili nila, kasi hindi nila alam. Kaya mag-ingat kayo sa mga binibili nyo. Dapat alam nyo kung saan yung ginagamit. Ito ay malakas to, 35% ito, pero napakalakas na nito. Kaya nitong tunawin ang metal. Kaya ito ay tinitimpla muna para magiging 3% na hydrogen peroxide. Ito 30%, 35%, pero sobrang napakalakas nito. Nakakasunog sa balat natin. Ito 3%. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano ginagawa yung 3% na hydrogen peroxide. Pwedeng pang disinfecting, pang patay ng virus. So ang kailangan dito ay isang part, one part of hydrogen peroxide na 35%, tapos 11 part of distilled water. Ito, napakadelikado nito pag puro ito na ginagamit, kung hindi nyo alam kung paano gamitin ito. So we'll start now. Mag-ingat sa paggamit nito, guys. Alam kong punasan ng tissue, baka masunog yung balat ko kasi may leak, may kunting leak. Ito yung hydrogen peroxide natin na 35%. Dali lang yan, para
makikita natin. Isang part na yon. Isang part, tapos 11 part of distilled water. One, two, three, four, five, six, seven, 8, 9, 10. Last one, 11. So 11 na yon. Ito na yung 3% na hydrogen peroxide na binibili natin sa pharmacy, drugstore. Pwede natin ilagay dito sa dati na bakanting lalagyan. Pwede na natin itong gamitin sa sugat natin, pang disinfecting, ayun, saktong sakto nandoon. Yan, medyo haluin natin ng konti. Suwan ko ngang amuin. Sakto. So, pwede na itong gamitin. Ang disinfecting. Magkapareho ng amoy sa sa binibili natin sa drugstore. Wala kasi akong sugat para i-testing natin kung bubula. Pero wala tayong sugat. So ayun guys, yun ang 3% na hydrogen peroxide. Kaya yung mga bumibili diyan, huwag niyong sisihin yung mga seller nyo, kasi yung mga ibang seller hindi nila alam kung ano yung mga binibinta nila. Yung iba lang, hindi pare-parehas yung mga seller. Ito 35%. Sobrang napakalakas na nito guys. Yun lang ang may share ko sa inyo ngayon.
Sa susunod na naman, pa-like naman at pa-subscribe sa channel ko. Salamat guys sa panonood.